mong sabihin radyo, sabihin mo, energy, masamsamit! Kumusta po kayong lahat? Good evening na ibang arabika na kayo amin. Masantos, tan magiyagan labit si kayo namin. Pangasinan! Dagupan! Philippines and hello world! Hindi ko pa alam kung anong emosyon ko po ngayong gabi. Dahil sobrang saya po ng gabing ito, Pangga. Dahil alam ko, napakarami nyo na po nandyan, nag-aantabay at naghihintay na sana ay mag-alas 6 na. Sabado night na naman. At syempre, hello po sa lahat ng mga nakamiss sa akin. Hi! Ayan. Welcome back to me. At welcome po sa ating programang Harana Dagupan, Pangga. Ngayong gabi ay napaka-espesyal ng araw na ito, ng gabing ito, Pangga. Kaya, unahin ko po muna na batiin. Hello po sa inyong lahat, mga nanay, tatay, lolo, and lola. Nako, may sorpresa po ako sa inyo. Sa mga hindi po, dahil sa yung mga iba, wala pong FB, hindi po sila nag-FB. Sa mga naghihintay sa kanilang mga radyo na hindi nila alam kung anong pasorpresa ngayong gabi. Ito na po, Pangga. Sasabihin ko na yung in-announce ko po noon na meron po tayong maiimbitahan na sikat na artista na one of the pride ng Pangasinan, Pangga. Nako, heto na ang pinakahihintay natin. Natupad na po ang kahilingan po ng mga ibang kapangga natin na talagang actually request po ito At napakapalad ng programa natin. Napakapalad po talaga. Hindi ko po alam kung anong meron sa programang ito at pinutahan talaga ng isang iniidolo po nating mga awit, Pangga. Welcome po natin, Pangga! Lahat po tayo ay bongis ako. First time in history ng programang Harana Dagupan, Pangga. Full ang staff ng Energy FM Dagupan, Pangga ngayon. Welcome po natin ang ating first grand champion po ito ng The Voice Philippines. Naku! Hindi ko pa alam po. Hindi ko pa alam talaga kung ano sasabihin ko. Basta intro mo! Ito na! Welcome po sa ating programa at sa ating istasyon. Sir Mitoy! Yung tita! Magandang gabi! Metro Dagupan, kung saan man umaabot yung Energy FM, magandang gabi sa inyo lahat. Magandang gabi. Good evening. Thank you very much. Good night. Alright. Ayun boses pa lang po yun pagbati ni Sir Mitoy yung tingpanggam. Kaya naman, ilakas nyo na po muli ang inyong mga radyo, Pangga. Dahil, syempre, sa pamamagitan na naman ng mga samsamit naming mga harana ni Sir Amito ay yung Ting Pangga. At syempre, ako po ang inyong haranista, harana queen, Nalilito yung host. Sasabihin ko nito, mannervous sa paggadyan to ito. Pero ayan, para lang mapasaya po namin kayo, mga kapangga natin, lalo na sa mga avid listeners po natin, at hindi lang avid, talagang adik na adik sa ating programa. Talagang hinihintay po ang Sabado at Linggo. Eto na, kailangan na po namin mag-umpisa para masulit po natin sa Oh! Pero syempre, mga nanay at
at tatay, warm up po muna ang aking pangbungad na awitin, ang Malinak Laylabi po, sir. Kung sakaling alam niyo po ito, samahan niyo po ako. Kaso, wala po atang lyrics. Anyway, Hindi ko kabisado ito po, ang Malinak Laylabi Bangga. Welcome po muli sa ating programa. Sa inyo pong lahat na nandyan na nakantabay, maraming salamat po. Welcome. Kakanta ka na. Malinak Laylabi, oras lay maraan, mapalpal na'y dagang yakatakan, tuyali na Wala kang lyrics niyan. At ano yun? Samit Yun ay po. kugip ko, binangunan kong tampo, lapot sa linggas mo, sikan-sikay ang mamayuan. Malinak Laylabi, oras lay maraan, mapalpal na'y dagang yakataka, tuyali na samit ay kugip ko, binangunan kong tampo, lapot sa linggas mo, sikan-sikay ang mamayuan. What is it? Lalo labilay, no sikalay, nanang napunas lang namin, suerman, yaak bibitan. Tanunan-nunutan, kuray samit, day ugalim, takanalingwanan, ang kauyos na bilay. Yeehaw! I-switch mo. Ayan, kumusta po? Maraming salamat po sa 204 viewers po namin. Please like and share ang ating programa, ating page, Bangga. Malinak Laylabi, oras lay maraan, mapalpal na'y nagam yakataka, tuyali na samit ay kugip ko, binangunan kong tampo, lapot sa'y ligas mo. Ano ginawa mo? Sikan-sikay ang mamayuan, lalo na bilay, no sikalay, nanangnan, napunas lang namin, suerman, yaak bibitan. Tanunan-nunutan, kuray samit, day ugalim, takanalingwanan, ang kauyos na bilay, takanalingwanan, ang kauyos na bilay. Ay, energy you! Masamsamit Bangga! Ayun po ang aking Malinak Laylabi. And, eto na! Ano po? Siyempre, anong gagawin natin? Paumpisahan na po natin ang masamsamit. Gusto niyo na bang marinig ang masamsamit na tinig po ng ating Sir Mitoy ang dakod! Champion ito! Nako talaga! Champion ito Bangga, ha? Hindi ito basta-basta, ha? Grand champion ito. First grand champion ng The Voice Philippines. Nako naman, ha? Kaya alam ko, ang dami na naghihintay dyan. Nakarinig ang boses po ng ating Sir Mitoy Yunting. Kaya heto na Bangga.
pakinggan na po natin sila. Baka mukhang ready na si Sir Amitoy. Okay. Medyo may naririnig akong saan yan? Okay lang. Hmm? Hinaan mo yun. Hinaan ko yan. Okay. Nakukuha yan. Wait lang po. Okay, one more time. One more time. One more time. Okay. Alright. Gandang gabi. Nung una kang makita, alam mo ba sinta, ako ay nagalit dahil masungit ka. Ngunit hindi naglaon at nakilala rin kita. Hindi ka naman pala totoong suplada. At nang kita'y kausapin, ako'y nangangamba. Baka ika'y magalit at umiwas ka sinta. Ngunit ako'y namangha dahil sa iyong pinakita. Hindi ka naman pala totoong suplada. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Iyon, magandang gabi sa inyo lahat. Mga taga-Kalasyaw, J.M. Maningding na nasa Kubo. Ingat lang kayo. Ingat sa Tagay. Minsan ako'y lumisan, akala ko hirang iyong kalilimutan ang batas ng suyuan. Ngunit aking nalaman, buhat sa isang kaibigan, ginagabi ka raw sa ating tagpuan. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Masamsamit. Ay, energy yun! Masamsamit! Samsamit! Yay! Ayos! Ayan pa, Pangga! Ay, nako naman, wala ba kayo mga kabay dyan? Oh, mga heart, ang dami, oh. Wow naman. 446 viewers po kami, Pangga. Yay! Sorry, Yeah. thank you po. Ay, Actually, ngayon ko lang po talaga kayo ng personal. Ay, no. Sisi. Ano masasabi mo? Kaya, Baklasin. kaya maraming salamat po at Hindi. Baklasin yung napakabait ating- po at Hindi. napaka... Thank you Bakit sa yung inyo. stats ko? Gwapo po pala niya. Para malayo ang mapuntahan Ayun po. ko. Basta Pangasinan, hindi kayo mapapahiya. Wow, ayan po. Sir Amitoy, yung Ting Pangga.
gusto nyo pa ba? Babalik at babalik po ito si Sir Mitoy. Agad-agad. Dito ako matutulog. Ayun po. Pwede pang agad-agad isa pa po. Wala naman problema, kaya nga ako pumunta rito. Yeah. Oo, ano ba, Diyos ko po, ako pa ba? 30 years ko nang ginagawa ito, kaya kung pakakantahin nyo ako ng mga 30 minutes lang, dapat hinabaan nyo. Ako pa ba? Ready na kayo? Handa na kayo? Handa na ba kayo? Kakanta, ito harana. Harana at dagupan ang title. Ang harana means serenading. So, siyempre, ipaprioritize natin yung mga love song. Kasi harana eh. Yes. Diba? Ganun lang yun. Parang manliligaw tayo. Ito yung ginagawa nung araw ng mga bata pa, yung mga lolo't lola natin. Kung paano pasagutin Dito yung kinukuha yung mga sound. nililigawan nila. Alright, I'm ready. Pipindutin ko na. Yes, sir. Ito na po muli. Sige lang. Buhol-buhol. Buhol-buhol. Hindi kuya, kailangan kong kailangan ko lumayo. Paano kung wala ka na? Paano ba ang mag-isa? Mula nang makasama ka, kung paano'y limot ko na. Paano ang pag-ibig ko? Kung di rin lang laan sa'yo ang buhay sa ating mundo. Di ko alam kung paano bago ka lumisan, sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko. At limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kay daming bagay na hindi ko na alam. Tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam. Dahil naniwalang labis mo akong mahal. Laman ang bawat mong dasal. Paanong aking gagawin kung di mo na ako pansin? Kung ito'y panaginip din, paano ba ang magising? Bago ka lumisan, sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko. At limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kay daming bagay na hindi ko na alam. Tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam. Dahil naniwalang labis mo akong mahal. Laman ang bawat mong dasal. O kay daming bagay na hindi ko na alam. Tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam. Dahil naniwalang labis mo akong mahal. Laman ang bawat mong dasal. Paano ba aking mahal? Paano ba mahal? Ay! Woo! Thank you very much. Ayos. Yahoo! Ayun, Pangga. At dahil dyan, ang mga nanay and tatay, lolo at lola, alam ko, ganadong-ganado na po kayong nakikinig dyan. Heto pa ang isa pang masamsamit na awitin na kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan nito'y walang hanggan. Huwag kang manindim, ang buhay ay
ng palad, gulong ng palad. May kapal ng marunong tumingin sa taong naghirap at nasawi. Bawat isang gabi ay mayroon isang umaga, isang umaga, gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang kandungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang kandungan, ang kapalaran, kung minsan nasa ibabaw. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan nito'y walang hanggan. Huwag kang manindim, ang buhay ay gulong ng palad. Gulong ng palad. Gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang kandungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang kandungan, ang kapalaran, kung minsan nasa ibabaw. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan nito'y walang hanggan. Huwag kang manindim, ang buhay ay gulong ng palad. Gulong ng palad. Once again, pagka... Woo! Hindi ko na alam ang gagawin ko dito. Once again, give it up to Sir Vito Yuting. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at tuoy magisnan na ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay hinihiling ko lumakad ng pabalik ang panahon. Shout out sa may love, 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 love. Sayang, ngayon lang tayo nagkatagpo. Ngayon na rin magkakalayo. Bakit kaya minsa'y sadyang kay damot ng tadhana?
kasaysayan. Oh, sayang. Oh, sayang. Pasensya na kayo, medley to. Medley ng mga awitin tungkol sa kabiguan. Ang sakit! Ang sakit! Simulat sa pool, mahal kita. Malalaman mo, walang-wala sa loob ko. Naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas. Bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala naman ako. May bakas ka bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata. Mayroon bang luha? May hinanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y wala. Ginusto mong magkawalay. Wala akong magagawa. Sabay-sabay tayo. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututul ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsay, minahal mo ako. Ako ay nagbalik sa unang minahal, nang madama ang tunay na pag-ibig. Pagkat di ko kayang isin ang lahat, napasakit na dulot mo. Isang babalikan, isang iiwanan, isang luluha sa aking pag-ibig. Mahirap mang gawin ay tatanggapin ko, pagkat hangad ko'y lumigaya. Isang babalikan, isang iiwanan, isang luluha sa aking pag-ibig. Mahirap mang gawin ay tatanggapin ko, pagkat hangad ko'y lumigaya. Mga kaibigan na puso sa mga awitin, ay ang awitin nagatid sa akin sa rurok ng tagumpay. Sama lang! Nung kita'y mahalin, hindi ko na inisip ang kinabukasan ko. Ang nadarama ko'y iniibig kita, pag-ibig na walang maliw. Sabihin man nila na ako isang baliw, nang dahil sa'yo giliw, ay tatanggapin kong maluwag sa dibdib, sapagkat mahal kita. Bakit ako mahihiya? Kung ang puso'y sumisinta, dapat ko bang ikahiya? Kung iibigin ko ikaw, sinta,
buhay pagka ika'y minamahal. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusang sinugatan o tukso, layuan mo ako. Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago, pagkat pag-ibig ko ay para lang sa tatlo. Ay mali. Huwag sanang mangyari, matukso ako ng sandali, pagkat ang tukso ay madaling nagwawagi. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusang sinugatan o tukso, layuan mo ako. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusang sinugatan o tukso, layuan mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututong ba ako kung kagustuhan mo sapat na ang minsay minahal mo ako. Yes, mabuhay ang mga sawi. Ay, energy! Masamsamin! Yahoo! Oh, yeah. Oy. Ayun, Panggan! Ako! Wala ba mga kamay dyan? Panggan! Hee! Uy, ang daming heart sa ating live. Oh, magulo daw yung naghahawak na ano. Anyway, maraming salamat po. Panggan! Sir, ito. Nakalimutan ko sino guest. Hindi. Kasi si Dora Lagot. Ayun, ang ating first grand champion of The Voice of Philippines. Sir, ito yung Thank you. Ano pang ano lang po yan ang Ano lang yan? warm up. Warm up po. Warm up lang. Ayun, mag-drop po kayo na inyong mga pagbate at syempre baka may mga gusto niyo po kayong ipakanta kay Sir Mitoy. Huwag po muna kayong alis pagka magbabalik po ang Harana Dagupan, makalipas po ang kaunting paalala. Dito lamang, huwag kayong aalis pagka dito lamang sa masamsapit na istasyon ng 90.3 Energy FM, makalipas po ang kaunting paalala. Harana Dagupan na 90.3 Energy FM. Masamsamit. Narito ang ilang paalaala upang malabanan. Paano to? Baka pwede mag-cut muna ako. Pasensya na kayo ha. Walang music talaga. Nilive ko lang. Sinare ko lang yung mga ginagawa ko ngayon. Malagay mo naman dyan. Pasensya na kayo. Sa Facebook hanapin nyo yun, yung 90.3 Energy Dagupan. Harana Dagupan. Nasa Facebook Live po. Doon, may music doon. Kompleto. Dito, personal, ano mo na, FB Live eh. Kaya walang music. Excuse lang po, parang medyo mas maganda yung labas kasi parang iba yung tunog po kasi ng hindi siya bala. Maluwag siya. No? Maluwag? I-testing mo lang ako. Patagtag tayo. Oh.
Wala po. Hindi, maluwag na dito. Magpalitan tayo. End ko na to. And Bonegas. Ilipat ko sa cellphone ko. Po sa inyo dyan, Nanay Miding. Hello po. Good evening po sa inyo. And sa mga gusto po bati po dyan, magpabate at mga requested songs po ninyo, drop lang po kayo sa ating Facebook Live. Charge ko na. Ano yung Energy FM Dagupan din? Buwak kang gulo-gulo po. Meron pa po ba kayong gustong ipakanta kay Sir Bitoy? Baka pwede daw po yung Ano yan? pwede daw, ako na nag-request. Power of Love! Yay! Power of Love! Para sa mga pumapag-ibig! Yay! May connection ba ako talaga dito? Dito nakapasok. Meron to? Nawala po ba? Hindi naman. Meron to. Wala siya. Naliligaw ako Ako din po. Bakla, wireless talaga ito. Wireless! Okay, sige, Power of Love! Pagod na po ba kayo? Sino nag-request yan? Ako po. Paano ko ba? Pabira, yung host ang nagre-request. Anyway, so walang problema. Nandito ko para awitan kayo. Harana nga ito eh. Siyempre, pambira naman, Diyos ko. Sa lahat ng mga nakikinig, ito na po. Power of Love. Iangat mo lang ng konti ng saksakan. Whispers in the morning of love asleep and tight, Camera 2. rolling by like thunder now. As I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice, a love that I could not forsake, 'cause you are my lady, and I am your man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. Lost, that's how I'm feeling. Lying in your arms, when the world outside's too much to think. That all ends when I'm with you. Even though there may be times it seems I'm far away, never wonder where I am, 'cause I am always by your side, 'cause you are my lady, and I am your man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. We're heading for something, somewhere I
Hindi tayo salamat makapalakpak. po. Ay, panahali natin to. Ibabatiin ko yung mga yung probinsyano cast. Nanonood yung mga ang probinsyano. Cast ng probinsyano. Coco Dito. Martin! Yan, sa pamamagitan ni Eric Nicolas. Yun. Hello, mga brother. Ingat. Ayun, napangga! Ayan, at parayo ko na po kumanta! Nayak! Alamig dito. Nakatutok ko siya. Sige, baga, pagpahingan po natin ng konti. Ito. Masamsame. Ayun, may mic na ako. Thank you, thank you. Open arms, Bangga! Para sa mga kabangga po natin dyan na in love. Asan na? Ayun. Thank you, Sir Mitoyo T! Thank you, man. Kay nanay at tatay, good evening po sa inyo dyan. Nanay Miding, hello po. Good evening po sa inyo. And, sa mga gusto pong bati po dyan, magkabati at mga requested songs po ninyo, mag-drop lang po kayo sa ating Facebook Live. Meron pa po ba kayong gustong ipakanta kay Sir Bitoy? Baka pwede daw po yung Ano yan? pwede daw, ako na nag-request. Power of Love! Yay! Power of Love! Para sa mga pumapag-ibig! Yay! May connection ba ako talaga dito? Dito nakapasok. Meron to? Kuya, meron yun. Nawala po ba? Hindi naman. Question. Meron to. Wala na. Wala siya. Yan. Naliligaw ako ah. Ako din po! Bakla, wireless talaga ito. Wireless! Okay, sige, Paga! Power of Love! Pagod na po ba kayo? Sino nag-request yan? Ako po. Ay, ko ba? Bira, yung host ang nagre-request. So anyway, walang problema. Nandito ko para awitan kayo. Harana nga ito eh. Siyempre, pambihira naman, Diyos ko. Sa lahat ng mga nakikinig, ito na po. Tinutuloy ko lang. Power of Love. Laki na. Charge. Iangat mo lang ng konti itong saksakan. Whispers in the morning of love asleep and tight, Camera to. rolling by like thunder now. As I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake, 'cause you are my lady and I am your man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. Lost, that's how I'm feeling, lying in your arms, when the world outside's too much to take. That all ends when I'm with you. Even though there may be times it seems I'm far away, never wonder where I am, 'cause I am always by your side, 'cause you are my lady and I am your man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can.
We're heading for something, somewhere I never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn about the power of love. The sound of your heart beating made it clear suddenly. This feelings that I can't go on is light years away. 'Cause you are my lady, and I am your man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. We're heading for something, somewhere I've never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn about the power of love. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn about the power of love. Ay, energy! Masasalit Masamsamin! Masamsamin! Salamat po. Ay, para natin to, ibabatiin ko yung mga yung probinsyano cast, nanonood yung mga ang probinsyano cast ng probinsyano ito. Yan, sa pamamagitan ni Eric Nicolas, yon. Hello, mga brother, ingat! Ayun, napangga! Ayan, at parayo ko na po kumanta! Kanta ka! Nayak! Ang lamig dito, nakatuto ko sa ito. Sige, pagpahingan po natin ng konti, isang kanta lang po, ni Sir Romitoy. Nawala? Nawala po? Yan. Meron na po? Meron na po ba? Meron. Okay. Nawala po? Oo, nawala. Okay, pangga. Wait lang po. Stand by, please. Stand by. Eto na pangga! Sir Vitoy Ortigolat! As I sit in a smoker room, not about to end. Pare, I pass Music my na ring time light. with strangers, Ring light. but this battle is my older friend. basta listen. Remember when we used to park out Butler Street out in the dark? Remember when we lost the keys? You lost more than that in my backseat, baby. Remember how we used to talk about busting out would break their hearts together forever. Never say goodbye. Never say goodbye. You and me and my old friends, hoping it would never end. Say goodbye. Never say goodbye. Holding on, we've gotta try. Holding on to never say goodbye. Remember days of skipping school, racing cars and being cool with a six-pack and a radio. Yeah. We didn't need no place to go.
Remember at the prom that night, you and me, we had a fight, but the band, they played our favorite song, and I held you in my arms so strong. We danced so close, we danced so slow, and I swear I never let you go. Together forever, never say goodbye, never say goodbye. You and me and my old friends, hoping it would never end. Say goodbye, never say goodbye. Yeah. Holding on, we gotta try. Holding on to never say goodbye. Ooh, I guess you'd say we used to talk about busting out, would break their hearts together forever. Never say goodbye, never say goodbye. You and me and my old friends, hoping it would never end. Say goodbye, never say goodbye. Yeah. Holding on, we've gotta try. Holding on to never say goodbye. Yeah, yeah. Yes, thank you very much. Ito rin po, my goodbye. Kuya, Hold me tight, dili, basta. don't say goodbye. Kuya. I want to be with you tonight. Don't say a word, just hold my hand, just stay with me. Don't say goodbye. I love you too. Oh, don't you know this heart of mine just beats for you. You'll always be the only one until I die. Don't say goodbye. When you're with me, I'm not afraid to say the word that is so cruel. Hold me tight, don't say goodbye. I want to be with you tonight. Don't say your words, just hold my hand, just stay with me. Don't say goodbye. When you're with me, I'm not afraid to face the world that is so cruel. Hold me tight, don't say goodbye. I want to be
with you tonight. Don't say a word, just hold my hand, just stay with me. Don't say goodbye, don't say just stay with me. Don't say goodbye. Yeah.